back to my channel. Yes, that's me again, Melay. So for today's video, guys, is i-share ko sa inyo kung paano ko to nagawa by myself, guys. But before that, kung bago ka lang dito sa channel ko, please don't forget to like, subscribe, and hit na din yung bell notification dyan sa baba, guys. And I'm gonna share you how I use this, guys. Okay? Welcome back to my channel. Yes, it's me again, Melay. So for today's video, guys, now guys is mag-treatment tayo sa atong buhok. Mag-treatment tayo sa buhok natin, guys, kasi look my hair. Ano na siya, dali na siya and dry and something, So we're gonna use this Botox Ravenna Detox Repair. So this one, guys, is argan oil and panthenol keratin. So pang treatment lang talaga siya, hindi siya masyadong yung parang hard or strong medicine, guys. It's not like that. So pang treatment lang talaga siya, para lang traditional like that. But gagamitin natin to. This one, it's helpful for the hair if you want your hair is gonna be healthier again. So ito yung gagamitin daw natin. So actually this is my first time, so let's try, because I think my hair is not really healthy now, guys. So ano na siya, buhag-hag. So I wanna try this. So before you're gonna use this, you need to maligo ka muna or linisan mo muna yung buhok mo without conditioner. Shampoo lang, guys. Shampoo na walang halong hard something like that. So tapos na pala to, at saka dapat 40% dry yung buhok mo bago mo i-apply ito. So ngayon, guys, medyo tapos na akong malinis sa buhok ko. Ang gagawin natin ngayon is mag-apply na. But before that, kailangan natin siyang hahatiin muna natin, guys, para hindi mahirap. Hatiin muna natin yung buhok natin para hindi mahirap. Oh, by the way, you need blower para mas mabilis. And tsaka, you need some flat iron, guys, para later, para sa, mag-straight na yung buhok mo. So, for now, at tsaka, kailangan natin ng clip. Clip na makapag, sa buhok mo, guys. Pwede siyang gamitin. So, now, hatiin lang natin yung buhok natin para hindi masyadong mahirap. Hindi tayo mahirapan. Ayan, nag-gloves na po, guys. Pero hindi naman siya, hindi naman talaga siya necessary, no? Kasi hindi naman nga, siya, strong medicine. So, okay lang, kasi kung mag-gloves. But me, yes, I'm gonna use gloves, guys. Ayan na nga, hatiin natin. So, ganyan lang yung buhok ko. So, gagawin yung buhok ko, guys. Kaya ko lang dito kasi nga buhalag na siya. So, unahin natin dito sa pinakadulo. Pinakadulo natin unahin, guys. So, kailangan natin siya. Ganyan. So, dahan-dahan lang natin siyang gagawin, guys. So, now, start tayo, guys. Ano siya? Mabango siya. Parang conditioner lang, mabango talaga siya. So, made in ano ba to? Kasi hindi siya English eh. So, made in Brazil siya, guys. Nakita ko lang dito sa TikTok. So, yan. Diba? Nakita ko lang sa TikTok, guys. So, parang nagustuhan ko yung rating niya. Kaya ko gustong subukan to. Diba? Dito kasi sa Amerika, guys, napakamahal mag-salon. Kahit nga gupit-gupit lang ang mahal. So kung gusto mong makapag-save, you need to know how to do this by yourself, guys. So ang pag-apply pala nito, hindi dapat hanggang skull, guys. Hanggang lang dito lang kung isagad sa skull mo, guys. Kasi baka sensitive yung skull mo or yung skin mo, diba? Mahirap na. So, kailangan talaga dito, guys, is, pero kung kaya mo naman, o hindi ka naman masyadong kuripot, go sa salon. Pero dahil ako kuripot, guys, nagtitipid tayo, mahal ng bilihin ngayon, kailangan kong gawin ko sa sarili ko, guys. So, and my husband insisted me na mag-adto nga, magpunta nga kami ng guys, ng salon. Sabi ko, kung gusto ko daw, sabi ko, ayun, magpunta doon, ang $100 mo, magkano na yun? Laking tulong na yun, $200. Oh my God, buki sana kung $100 lang, no? Tapos, mas mahal pa doon. Kaya sabi ko, I can do it by myself na lang, and just bought me, kailangan gamitin ko. So, ayun, bumalik kami ng gamitin ko. Diba? Kailangan natin maging matipid. Kasi, kung kaya naman, diba? Kung kaya naman natin gawin, why not? Gawin na natin. Gawin na natin sa sarili natin. So, mahaba na masyado yung buhok ko, guys. Hindi to, guys, naanohan ko na to, nabatawag dito. Nakutulan ko na to, guys, pero talagang humahaba siya ng mabilis. Ang bilis niya humaba. Ibabad pala natin to is 30 minutes, 30 to 60 minutes lang, guys. Pero as longer, mas effective siya kung long time ang waiting natin dito mababad to sa buhok natin. You don't need to worry about it kung masira yung buhok mo or something kasi wala nga, sabi ko nga, wala siyang strong materials or medicine na kasama, guys. Pang lang talaga to, pang fix ng buhok, pang fix to be healthier your hair and shine, guys. So hindi siya masyadong ma-chemical. So hindi tayo mag-worry about masira ang buhok natin kasi this one is for repairing hair, guys. Oh, ang bango niya, hindi siya masakit sa ilong. Magkaan lang sa ilong. Diba yung mga medicine na ang sa ilong? Ano ba yung ko? Ay, parang naasali ko na sa buhok, sa skull ko, naramdaman ko siya. Naramdaman ko sa skull ko na yung parang may something, mapdi. Hindi ba bakit mapdi? Okay, we're almost there. So, tingnan natin to. Medyo maanghang din siya pala sa buhok, sa mata. Medyo maanghang din siya sa mata, guys. Lahat ba, nalagyan ko na? Medyo nakuha ko lang ba? Pero yes, medyo maanghang din siya sa mata.
So, pag banlaw pala nito mamaya, guys, ano lang siya, dapat banlaw mo lang, it's like 40%. Kung pwede nga, ano lang, alisin mo lang yung excess niya, guys. Pwede nga, hindi mo na siya banlawan. Pero depende din yun sa mga gagamitin mo na, ano, guys, ha, na chemical or product, guys. Sa itong product, guys, is ano lang siya, 40% na alisin. O pwedeng hindi na, excess na lang yung tatanggalin mo, guys, ganoon. So, ayan na guys, tapos na. So, ayan na nga guys, tapos na siya. Ayan, natapos na siya. So, let's wait 60 minutes guys. Okay, see you later. So guys, nabanlawan ko na siya ng at least 40%. And now, kailangan natin siya i-dry guys. Mag-i-dry natin siya. So, let's go.
guys is dry na siya. Ang gagawin natin is hahatiin natin siya guys para mag-iron na tayo. Mag-iron na tayo guys. Parang ang ano pa niya. Unahin natin dito sa kapila. Hatiin natin siya. And then, kita na natin dyan guys. At, mag-plancha tayo. Hindi ko pa pala na-on to. Okay. 410. 410 gagawin natin guys. Hirap pag ikaw yung gagawa ng sarili mo. Masipag. O, diba? Na-straight na siya. It's nice now, so I'm gonna put it this. Well. Oy. Ay, happy tayo ko sa kuwang-kuwan. Sa kuwang result.